Ate, pagagamutin natin yung sinok ni Renz. Hawakan mo. Yan, kukunin mo yung ganyan na hanggang papagawa ko sa kanya. Buong katawan niya kunin mo. Pakita mo na yung sinok sa kanya uli. Steady ka lang. Yan. Yan, nakita mo? Yuko ka, kalahati. Kalahati! Yuko. Yuko. Oh, inom. Inamin mo. Blend everything together. It's from dark to light colors, so work your way through. This is your first base, click on tattoo. Meron pa? Lapit ka kay ate. Kita mo kay ate, doon kay ate. Wala na. Punta kay ate. Meron pa? Wala na. Baka meron pa, tingnan natin. Standby ka, baka meron pa eh. Hindi nga, meron pa, wala na. Ang galing, di ba?